Hello mga kabandin. Ako na sa ipakita ko ninyo mga una sa sa akong bana. Nga mga unta diri sa kilid sa dagat. Di kayo ninyo makita no kay ang among background ani dagat di siya kay ninyo makita kay murag silaw siya. Nga mga unta mga kabandin sugod na ni. Karon sa SM. Oh, sa Seaside. Dili ni sa SM. SRP. Sa SRP. Ang ato day last nga na order day dire sweet day ito. Lami ang dili sweet. Ganahan dili ko na. Lami. Okay, pakilaw bitaw ko nimo. Mas lami ba na siya kinain? Sarap na. Ano na? Lami. Pangaon na to sa Kala si Antin. May pinong mag-nurse ang taas sila yung mga chai. makatrabaho sa community. Anong kumusya? Bitaw itong kana kaniya. Maturugan na. Ito kay bawa maun sa hod. Kaya na sila ng desisyon. Change pa na. Ano naman? Tambukan ko ano. May na ni kada ko nila. Sila yung mo decide kung sa ilang gusto. Ma'am, gina dapat. Hindi ko naman tayo suporta. Magbili din sila. Nangutan na din si Ante. Si May, ang sana ba ko noon? High school na ba? High school na. Second year. Kapag ako mag-tayo, mga Iwan ko muna sa internet, kaya basi ko dito yun. Huwag siya nanawag. Kumana sila tissue. Huwag yun na nagpuso ha. Ano? Ako lang ko ano sa. Tulo-tulo man ta, di ba? Well, ito na ka mo. Pagtulo, pati mo. Kalima na lang. Huwag pa ka lang, huwag yun lang. Ito mo dito.
pag i-serve lang yan itong lemon. Ang-apple ko nito. Sabi ko na. Ma'am, pwede ka mga baso? Diba, ano? Ito lang, ano yung Nachos ang baso, sir. tagos? Napili. Bagay Duha. ko sa kapuso. Ito isang kapuso. Ano, guys? Ilan tanan? Dahil puso. One, sir, 14. Alihog mi sa kuan niya. Kanang sana lemon Yakult. Ano may order? Sa lemon Yakult. Oh, may line straw? Panala na itong isa. Oh, nakabang duha. Share namin. Tawa tayo lang may yung Yakult ba? No? Pasala sa taste nilang bandi. Ang bandi na sa very delicate taste. Ano lang yung lihan ba? Dali. Lemon siya na raya po. Napay royal. Kaso din ang royal. Ito itong royal. Royal lemon po. Butang yun na imurula lang. Naayo, butang grab. Okay. Matwag kaglaing flavor.
Cellphone ko sa kahang. Dili di shake juice kali ay. Wala ba yung matang shake food? Mahalag. Linya ko. Gamay rin na limon. Mustik ka gani. Yung tubig. Ha? Napao. Kuha na kaya ko ang gibutan siguro. Isa. Hanga eh. Mag-lemon jacob sa tayo. Ah. Dili kay di man problema o taxi ganami mga taxi. Asa? Dito dito. Sure ka? Oh, mga taxi. At ba na? Busog na. Nya, lami ang imi mong lemon niya ko. Kami. Murag. Wala siya lemon ba nga ayaw ko. Nami karon diri sa seaside. Seaside kay doon man mi sa dagat. Diha mi nangaon sa usay nga naner? Basaner usay nga ner. Smiley Larsian by the sea. Oh. Balik mi dire dalo na mo among chikiting. Sige, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.